Hi! So, bali, ako'y sinisinok. May mga naririnig ako na para daw mawala yung sinok, dapat daw magkahihinga ng 16 seconds. Or iinom ka ng tubig. Kaysa mo ka tubig, hindi na lang ako hinga ng 16 seconds. Kasi malayo kasi yung ano. Yan! Bale, hindi ako hinga ng 16 seconds. Umpisahan ko na. Hindi pa kayo, magbibilang ako ng papagaran na eh. Doon ako mag-aano ng 16 seconds. Yun. Isang sinok pa para malaman na ako talaga yung sinisinok. Kaysa, baka sabihin gumagayon lang ako, hindi naman ako gumagayon lang. Basta pag ako sinok, pag ako'y gumaling nakakagarnin na kailang ulit nakasama ng video, lagi naman akong sinisinok pa din pag ako'y nagbibilang ng 16 seconds. Wait lang. Parang hindi na sininok kay Mike. Wala na akong sinok. Pero sinisinok talaga ako. Wala na. Wala, ang tagal ang sinukin. Ba't ang tagal? Wala na akong sinok. Gigo na lang inyong gawin. Kayo mag-video ng paulit-ulit na kayo sinisinok. Tapos pag wala na inyong sinok. Siya. Tagal ko sinukin. Siya, hayain na. At ako hindi na sinisinok. Okay, hindi na bibidyo. Pero ang video ko na rin na ako'y sinisinok. Hindi naman ako tumalab yung basta. Okay, makalagay ako hindi na sinisinok. Sige na. Bye, moms!